destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito.
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringlan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo da sayan kabwasan. Makterion Lingkor, Timag ti Pangasinan, Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Huwebes, Pizza 3 sa bulan na Hulyo 2025. Jadasaray Ulo na balitad lokal. Pangasinan. 25 anyos siya laki ng sarili na plagad patambalan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle driver biktima na hit and run Jad Balay na Mangaldan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kaso na attempted homicide, binitbit na otoridad. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Apartment niloban 4,000 piso ni batik na suspect. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na akapatulaware siningkat impisok ag karsel. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Jabalot ay balitad nasyonal. Nepagya unabat at impakabalang nasaray sa bungiros unong kanyang Presidente Marcos. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Pilipinas sa bantakan na abulok iran sira tampising yanan lapod China. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 20 pesos kada kilo inlunsada Jada Bacor, Cavite. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Ex-Kibuloy whistleblower kinasuan la ng Senador Hontiveros. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Bank record ng Vice President Sara iparong talab publiko. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabwasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Imbatik di patambalan sa 25 anyo siya laki kaya rin na aksidente tani patog sa uluto jad semento. Ginabat si biktiman si Vincent Paulo Guso Namuka Balalaki delivery rider residente na Barangay Poblacion East Balay na Agno, Pangasinan. Jad investigasyon ng pulis agawa so aksidente oras na alas 8 na kabusan ng saray opisyalis na barangay. So timawag at police station ni Pakar at agawan aksidente. Sa may biktima so manmamaniho na Black Yamaha Mio yang gapoy plaka jad sitio sentro barangay Buboy at Abitlan Balay. Akabatan niya mamarap jad south direction sa biktima
na nagawas o aksidente lapod at alapos to niya subulo si ayop singaga na empakatubakyara na motorsiklo na biktima tan ni patog sa ulo to niya at semento tan tampol yung batik jad Western Pangasinan District Hospital at Siyudad na Alaminos bangbalot si Katosi Iñales jad Region 1 Medical Center at Siyudad na Dagupan. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na truck driver yung batik yung patambalan nagawas o aksidente at oras na 5:40 na kabusahan jad National Highway na Barangay Gigisangan, Mangaldan, Pangasinan. Sa involved yung luganan brown Yamaha RS110 with the cart Yamamanahuan ng JP Mendoza Biasura 42 anyos na barangay Inlambu tanamputin na huwa trailer truck mamanihuan nagakabat ng driver unong adasara kay mato na sa redwara luluganan sa parehon mamarap jad south direction na adapigas na trailer truck kasabit ng tricycle sa may trailer truck subatik kaya rin na aksidente lagan niya sa may driver na Yamaha tricycle so asugat-sugatan tan sikreto yung batik jad Region 1 Medical Center annex sa building Bunuan Bindok at Siyudad na Dagupan. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Laki na resto na taklay na uloy oras na 2:20 ng aram jad Barangay Lukaw, Siyudad na Dagupan. Kinabat so nareston suspect at ngaranton Randy Ramos de la Cruz. Si katoy na resto base biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte da kaso ninsungay na Article 249 na in relation to Article 6 na revised penal code o kaso na attempted homicide. Sa may warrant of arrest so walay pitsa to na June 26, 2025 taninggan na so suspect na korte ya mampiyansag kantidad na 36,000 piso tan si Katosi na wait ya the police station for proper disposition. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Nibatik na matagaw so kantidad ya 4,000 piso agawa so insidente ya Barangay Kisban, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may suspect so kinabating ngaranto na Nicky Paran Fernandez. Jad inisyal investigasyon na pulis akabatan banda dalas 3 na palbangon sa may suspect so aning nang redakton pantatako jad loob na abitlan na apartment ya ririntaan na Joshua Manawis Laigi sa may suspect so limuob abitlan apartment tan ni batik sa 4,000 piso ya akasinop pa jad drawer akabatan ya limoob so abitlan suspect jad sliding back door na kusina panamaglay na impanderal na bitlan sliding door akataka so bitlan na suspect tan anapan natan na saray taklay na uloy. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Asingkat na impanulop yung pwersa na Alaminos City Police tan Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 so laki na walaan na kaso ng attempted homicide. Kinabat so nareston suspect at ngaranton na Renato Fernandez sa Bantolino. Yasikato'y naresto at oras na 6 ng aram jad Barangay Maawi at Siyudad na Alaminos. Sa may suspect so siningkat na taklay nuloy base at biskag na warrant of arrest pa-accept na korte at kason attempted homicide ya walad silong na criminal case number 11427 ya walay pitsa ton June 30, 2025 tan si katuing gangan na korte mampiyansag kantidad na 10,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na Alaminos City Police for proper disposition. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan.
Narangalan ray katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasaray balitad nasyonal wadya ni ray pigarampay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Ginagawa umanong dumping grounds ng mga pabulok ng mga isda at gulay ng mga tiwaling negosyanteng Chinese ang Pilipinas na pinapaba sa merkado. Ibinunyag ni dating Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na apektado na ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda sa bansa dahil sa importasyon ng mga baratilyong presyo ng mga produkto ng China na pabulok at delikado ng kainin ng mga consumer. Nananawagan si Barbers, dating overall chairman ng Quad Committee at Dangerous Drugs ng Kamara, na imbestigahan ang kasong ito at ipatupad ang total ban sa mga importasyon ng mga pabulok na isda at iba pang aquatic products, gayon din ang mga gulay mula sa China. Aniya ang mga tiwaling opisyal ng Bureau of Custom na hindi alintana kung ano ang magiging epekto ng smuggling sa kalusugan at ekonomiya na sa mga mangingisda at magsasaka dapat maparusahan. Nitong Martes ay nag-inspeksyon si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel sa Bureau of Custom Compound sa Port Area Manila, kung saan nadiskubre ang mga pabulok o ilang araw na lamang ay expired na mga frozen na isda at sibuyas na idineklarang mga noodles, kimchi, dumplings na nasa 6 na container vans na nagkakahalaga ng 35 million pesos. Samantala nasa 50 container vans pa ang dumating sa Subic Bay Port sa Zambales na hinarang at pinipigil sa BOC. Sa hinalang naglalaman din ito ng mga smuggled na produkto ng China na mga aquatic at produktong agrikultura. Radyo Pangasinan, almusal balita. Sa iba pang mga balita, ipinag-uutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malalimang investigasyon sa kaso ng mga missing sabungeros. Ayon kay Attorney Claire Castro na iniutos ito ng Pangulo para malaman kung sino ang mga kasangkot at mapanagot ang mga dapat na managot. Nabatid kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bukod sa female celebrity at mga pulis ay maraming kilalang personalidad ang isinasangkot sa kaso, kabilang ng ilang politiko
na hindi ibinunyag kung sino-sino, pero ayon sa impormasyon, may senador at 2 congressman umano ang posibleng tinutukoy ng DOJ na kanilang iniimbestigahan. Kahapon ay lumantad si alias Totoy at itinuro ang gaming tycoon na si Atong Ang na umano'y mastermind sa pagkawala ng hindi bababa sa 100 sabongero. Pinangalanan din niya ang celebrity na si Gretchen Barreto na may kinalaman sa kaso. Una nang sinabi ng DOJ na masyadong makapangyarihan ang mastermind sa nasabing krimen at kaya umanong impluensyahan maging ang Korte Suprema. Samantala, 4 na nagpakilalang kapwa-akusado at kasamahan ng whistleblower na si alias Totoy ang lumantad sa publiko sa pamamagitan ng social media na nananawagan ng proteksyon sa gobyerno. Sa mahigit 6 na minutong online live ng 4, nais ng grupo na mabigyan sila ng pagkakataong mapakinggan ng pamahalaan dahil sila man ay mga biktima rin. Ibinunyag nila na sila ay pawang in-house security at si alias Totoy ang kanilang hepe. Aniya, si alias Totoy ay big time personality na may sariling bodyguard, may resort at may maraming ari-arian. Sinabi ng 4 na sila ay pawang tubong Negros Occidental na kinasuhan din sa Manila Court kaugnay sa pagkawala ng mga sabongero. Sa komento naman ng DOJ hinggil sa paglutang ng 4, sinabi ni ASEC at spokesperson Miko Clabano na wala pang nakikitang basihan ang DOJ para ikonsidera silang bilang state witness. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kung matutuloy ang impeachment trial, malalantad sa publiko ang bank records ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Supreme Court o retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na mayroong paraan para mabuksan ang bank account ni Duterte. Ang unaan niya ay ang pag-bypass sa bank secrecy sa pamamagitan ng impeachment. Ipinaliwanag ni Carpio na magaman at pinoprotektahan ang mga depositors ng Republic Act 1405 o ang Bank Secrecy Law. Exempted naman dito ang impeachment cases at ang pangalawa ay kapag nagbigay ng written consents ang mga depositors para ma-access ang kanilang record. Ipinaliwanag ni Carpio na maaaring gamitin ng prosecution ng Kamara ang batas na ito kapag naghain sila ng motion para subpoena judice tecum upang makakuha ng mga talaan ng deposito na ginawa sa account ni Duterte. Ang subpoena judice tecum ay isang legal na utos na nag-uudyok sa isang tao na humarap sa korte at ibigay ang mga hinihiling na dokumento. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nagsampa ng kaso si Senator Risa Hontiveros laban sa mga taong nasa likod ng viral online video ng state witness na si Michael Maurilio. Ang alegasyon ni Maurilio, binayaran daw siya ni Hontiveros para maging witness laban kay Apollo Kibuloy, Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinabulaanan ito ng senador na nagsabing humihingi pa daw ng tulong sa kanyang tanggapan si Maurilio bago ito naglabas ng pagwawi niya sa sinampang statement laban sa founder ng Kingdom of Jesus Christ. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:24 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata.
shot, running in my non-stop 30. Son ang putat-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa Baybunungan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Trion Lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kay Bambat dito na technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, hapit sa 3 sa buwan ng Hulyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reaction, suggestion, opinion, mangyari lang po ay mag-text o tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya doon sa Globe number 0927-974-2784. At yung personal na text line ko 0946-503-6465. Okay? Sa ating Facebook naman, live na live pa rin tayo, pati sa ating YouTube channel DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, o dyan sa sa Baguio City, makasaysayan po yung ginanap na inaugural at oath-taking ni Congressman Attorney Mauricio Dumugan na ginanap sa Baguio Convention Center. Noong June 30. Ayan, oo. At doon sa kanyang talumpati, siyempre sinabi niya sa nakalipas na 6 na taon, nagbigay siya noon ng yung kanyang farewell speech at nagpaalam sa kanyang mga kabayan. Ngunit hindi siya nagpaalam sa kanyang lungsod. Nandiyan pa rin siya. Siya po ay nandyan sa Baguio City at siyempre yung mga taong may gustong idulog sa kanya na problema, nandyan pa rin siya na tumutulong sa Baguio City. Oo, so meron nga akong nabasa sabi niya private Dumugan
reporting for duty. Ayan. Dahil siya po ay nagbabalik na naman bilang congressman ng Lone District, ano? Lone District of Baguio City. Ayan. So, siya po ay nagbabalik muli at siya po ay yung representante ng mga taga Baguio doon sa Kongreso. At marami po siyang mga mga gustong gawin at isulong na ito ay para sa kanyang mga kababayan diyan sa Baguio City. Napakaganda ngayong yung binabasa ko na sinabi niya yung kanyang speech. Public office is a public trust, sabi niya ngunit doon sa sinabi ni Congressman Dumugan, sabi niya public office is a public vacation, a covenant, a calling unto be called and trusted. So napakaganda yung sinabi niya na nandiyan po yung kanyang paninilbihan sa taong bayan at lahat ng pagkakataon ay pwede nyo siyang lapitan o pwede kayong dulog ang inyong mga hinaing kay Congressman Dumugan. So nandiyan na naman at siyempre malaki po yung binigay na tiwala sa kanya ng kanyang mga kabayan, yung kanyang constituents at lalong-lalo na yun dito sa lalawigan ng Pangasinan, yung mga naninirahan na doon, nagninegosyo doon, ay tumulong din sa kanyang kandidatura noong nakalipas na eleksyon at yan po ay binibigyan niya ng yung pasasalamat dahil sa binigay na suporta ng mga botante. So napakaganda yung attitude, yung ugali, talagang pangmasa. Pangmasa. Madaling lapitan, madaling kausapin. Isang abogado. Like to put on that yung legal opinion, legal aspect o opinion. Naubatan tong tampol kasi nung siya ay nagbakasyon at sa politika, yung 6 na taon na sinasabi mo ay nag-practice ang kanyang pagiging abogado. At tumulong lang lamang. Tumulong din sa kanyang mga kabayan diyan sa may Baguio City. At yung kanyang plano na gigisingin niya yung dating naudlot na panukala niya noon na yung gawing alienable and disposable land yung mga lupain dyan sa Baguio City. Kaya't antayin natin yan, yung panukala na yan. Yan ang unang-una na hakbang na gawin ni Congressman Dumugan para maipasakamay na sa mga may-ari ng lupa na yan, na hindi na po sila mahihirapan pa. So aamindahin po yung mga ilang provision sa batas na ginawa ng past administration, yung dating congressman po. Aamindahin yun para sa ganun ay i-award na sa mga karapat-dapat na tatanggap po sa mga lupain na yan yan sa Baguio City. Abangan nilang. Dahil isa yan sa mga binitawang salita, pangako na dapat ay matupad. Pero sa tingin ko ipaglalaban talaga. Ipaglalaban ni Congressman Dumugan yan. Dahil yan po yung kanyang pangako nung nangangampanya siya. Na yung mga kasi hinaing ng mga kabayan niya talagang pinakinggan niya at sabi niya
kawawa ang aking mga kabayan kung hindi ako lalaban, papaano na sila, sabi niya. Kaya't yan din ang isa sa nag-udyok sa kanya na tumakbo at bumalik ka sa politika dahil sa mga hinaing ng kanyang mga kabayan patungkol sa mga lupain dyan po sa Baguio City. Alas 6:39. Meron kang kanina yung binalita patungkol naman doon sa inilunsad na 20 piso kada kilo ng bigas. Inulunsad dyan sa may Bacoor. So sa may Cavite. Sa may Cavite. Oo, so benting bigas meron na sa Bacoor, Cavite. Oo. So yun po yung pinangunahan niyan kahapon ni Presidente Marcos yung naturang programa na yan, yung 20 pesos kada kilo ng bigas. So, napakaganda po yan at yan po ay isang makakatulong sa ating mga kabayan. May mga lugar na pwedeng pagbilhan, may mga outlet. Oo. Hindi yung basta-basta nasa merkado na pwede mong bilhin, hindi. Meron yung mga tawag doon, kadiwa. Yan, kadiwa ng Pangulo. Kadiwa. So ang pero dyan, yung mga tao na ordinaryo, hindi ka rin pwedeng dumirekta sa NFA, ano? Hindi. Kasi bumili, dapat gobyerno lang ang bibili dyan. Oo, gobyerno ang bibili. Kaya nga meron na yung yung pinatayo na Kadiwa Center. Pero ang makakabili diyan, kung hindi ako nagkakamali, yung mga senior citizen, mga solo parents, PWD, yung person with disability, at mga mahirap na pamilya. Hindi ka talaga nagkamali. Oo. So, yan ba ay lahat mabibinipisyuhan sa naturang sinabi mo na nga, senior citizen, solo parents, PWD, mahihirap. So ilang kilo? Ilang kilo bawat beneficiaries? 10 kilo siguro, no? Tulad ng dati, 5, 10. Hindi naman sinasabi sa balita kung ang isang PWD o isang senior citizen o isang solo parents. Pero paano naman kung yung mga nabanggit na priority dyan sa 20 pesos kada kilo mga mayayaman? Kaya nga mga may paano kaya yan? Kung sakali senior citizen ka, meron kang paano kakayahan. Paano malalaman yun? Paano mo malalaman yan? So dapat may listahan yan. At wala sanang pinipili itong Kadiwa Center na ito. Dito sa Pangasinan, sila yung unang beneficiaryo. Paano merong senior citizen bibili ng bigas doon sa Kadiwa? Oo nga naka Mercedes-Benz. Oo. Pagbaba. Dito sa Dagupan, meron ka na bang nakita na Kadiwa Center dito? Parang wala pa ako nakikita sa Pero ang alam ko meron na sa isang LGU, dapat meron yan. Dapat meron yan. Para hindi naman kawawa yung alamin natin. Oo, kaya yun ang kuwan ko dahil napakaganda po yung layunin ng naturang programa para matulungan ang mga pamilyang Pilipino sa kanilang hinaharap sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. So maganda yung yung programa. Yung nga lang yung kung paano po yung implementasyon niyan. Yung implementasyon ang dapat na malaman niyan. Yan ba ay wala pong pinipili at yan ba ay talagang ang mga makakabili niyan ay yung mga talagang sinabi nila na senior citizen, PWD, yung solo parents, mga mahihirap.
Ay nang sinabi mo nga, paano malalaman na siya po ay mahirap, mahirap ang kanyang pamumuhay. Baka mamaya yung nandoon sa Kadiwa Center na yan ay ang unahin niya yung mga... Wala bang pipiliin yan? Kaya nga ay yung mga in charge dyan. Baka na naman, meron namang favoritism. Kaya nga, so yun ang kwan dyan. Dapat bantayan nyo rin yan. Dapat bantayan yan. Priority nyo yung mga binanggit. Merong mas mahirap pa sa mahirap na senior citizen, na solo parent. Pero aliwaran maksilad papatugan sa ilalakonda, iraramay mayayaman niya senior citizen. Solo parent. Kanto wala rin untan niya nagagawa mo napakaswerte. Pero dapat ilapagdalatan. Correct. Merong alam nila na yung taong yun ay talagang mampapairap mo, nararatan so i-priority na kumuha. Pero ang sabi naman ng Department of Agriculture, mahigit 105,000 na pamilya sa Luzon at Visayas ang nakabili na ng mahigit 800,000 na kilo ng bigas mula Mayo 13 hanggang Hunyo 30 sa taong kasalukuyan. Yun ang sinabi ng Department of Agriculture. Sinabi ito ni sino ba yung DA? Si Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Maganda po kung ayon sa inyo yung marami ang nabigyan, nabinipisyuhan sa naturang 20 piso kada kilo para makatulong sa ating mga kabayan, especially yung mga mahihirap ang kanilang buhay. Kaya dapat lang. Pero pag sinabi mo kasi na yung bigas ay galing sa NFA, National Food Authority, siyempre anong nasa isipan ng mga tao? Mababang kalidad. Hindi ba, mura naman. Mura. Hindi ba, gusto nyo ng mahal, di mangaliw kayo. Ang mga iba sinasabi lang. Pero yung pangmasa kasi na bigas. Yan. Pangmasa. Kasi dapat hindi tayo, meron nga akong kilala mayaman pero pagdating sa bigas, aliwan maarte. Noon. Wala man. Marte. Wala. Kasi agawala yan ng 2008 nalilingo. May awalan tayo na sa may shortage of rice at wala ra may pason indesignate na sa Department of Agriculture siyempre makasaliw ka mat sa may NFA rolling store kwanto wala raman, so bulaslanti may mga bigas na sinasabi na yung bigas na kailang nabili ay hindi makain ng baboy. Yan ang sinasabi nila noon. May mga maitim. Maitim, may mga bato. Lebukbuk to. Yun ang sinasabi nila noon. Matagal na itinago. Sana po hindi maulit na yun. Hindi na maulit. At alam po namin na itong ibibigay nyo ngayon talagang yung world, yung talagang yung ano tawag doon, yung magandang klase. Magandang klase na bigas na sana ay pakinabangan ng ating mga kababayan. Murang bigas, 20 piso kada kilo, sana ay everybody happy. Yan po Sige. Good morning kay Evelyn Flaminiano. Ayan, good morning sir. Sabi niya, ganun din sa iyo. Si Maria Gisa Ramos. Ayan, good morning po. Sabi niya, good morning din sa iyo. Merlita Abilia, good morning. Si Maki Mapalakapak Soriano. Diyan sa Jimenez. Kung barangay Jimenez ang pinag-uusapan, good morning kay Kapitan Antolin.
Bernard Antolin. Bernard Antolin. Ayan, makuli-kuli lawas itan si Kapitan Bernard Antolin. Sabihan tayo, adala ng taya. Mapapalaspas di Magkulay Creek. Kaya magturarami barangay official. Correct, aramay barangay family. So untan ira manlilinis. So untan ira so sa aramay public servant awa. Singamat si Kapitan Saldi Bauson na barangay Makabito. Dumatan talagang Katutan balat may hands-on lalo sa basura so pantutungtungan nagtugabay tay aga na kolekta. Kanya na si kato mismo so may nung driver na tay garbage truck si katoy kini manmamaniho na sa tay garbage truck. Ditan at barangay Makabito. Si kato so mimila susuyan sa ratay kaabungan market bayat iman may ken tapian wad lamay kini may mismon imbaga to may amigo tanan saman may you must be seen, you must be felt, you must be experienced. Siyempre lagi niyang sinasabi yan pinagmamalaki rin natin yan. Yung mga ganyang kataga at practice. Ayan. So good morning sa kaditan na barangay Makabito. Don Ramon Bautista. Ayan, masakbay matya kintan. Typical ta ula ditan na Region 1 Medical Center kaantabay ng Director Joseph Roland Mejia. Ayan. Dating board member yan dating Vice Mayor. Tapos si Junjun naman yung kanyang anak ay dating konsehal naman. Ayan, good morning po sa inyo. Good morning po, Sir Ramon Bautista. Dyan sa may Region 1 Medical Center. Si Sir Roland Mondala. Ayan, good morning. Good morning po sa inyo. Dyan sa may Region 1 Medical Center. Aratan ni may kinmat. Talagan on the spot nakaukulang mo serbisyo wadta niya tampol kanyan nailaluan iraratan. Good morning good morning isi kayo. Ang pag-uusapan natin ay maaasahan dyan naman sa bayan ng Mapandan. Ang isa rin sa mga talagang problem solving ang pag-uusapan si Doc Felix. Si Sir Felix Domicilio. Ayan. Ang kanyang kapartner naman si Sir Jeff Ambrasaldo. Si Sir Jeff Rel, magandang umaga. Good morning sa inyo. Si Mayor Carl, magandang umaga po. Yan, makuli-kuli lawas itan. Kabuwasan talagang kinulay. Kaya pag maagang umiikot si Mayor, siyempre nakaantabay din niya mga yan, si Sir Jeff at saka si Sir Felix. Ayan, kailangan nilang gumising rin ng maaga. Siyempre. Good morning din kay Mian Bugarin ng Dasmariñas, Cavite. Ay, malapit lang yan. Malapit. Cavite, di malapit sa Bacoor. Yung Dasmariñas. Si Tina De Leon ng Puso Kalasyaw. Good morning sa inyo. Puso, Ditad Kalasyaw. Kalasyaw. Sino na yung hepe ng Puso ngayon? Bago Hindi naman bago, pero hindi pa lang natin siguro na-meet. Ayan. Si Terso Cercado Unida. Diyan sa may barangay Pangaskasan. Sual, Pangasinan. Si Mayor Liseldo Dong Kalugay. Good morning po. Si Vice Mayor Maximilian. Good morning. At ganun din kay JC. Madam Garly Kalugay. Ayan, good morning po sa inyo. Garly Macaranas Kalugay. Ayun. Yan po yung may bahay ni Mayor Dong. Ito, baliktad yung pangalan niya Nisden Kalagin. Baliktarin mo yung cellphone mo, mababasa mo yan. Dinis siguro ito. Alam ko baliktad pero alam ko Dinis ito Dinis Kalagin. Taga Dasol ito. Dennis Kalagim, ayan. Good morning po. God bless, sabi niya. Kung hindi ako nagkakamali kahit na binaliktad niya, alam ko yung spelling Good morning po sa inyo. Mr. and Mrs. Nado Ana Margarita Bansal
Diyan sa Barangay Kanawalan, Bimali, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo. Good morning sa serbisyong PAT, professional, accountable at transparency. Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Belated happy birthday. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrielio. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datuen. Councilor Jopie Lorisco. Councilor Mike Season. Councilor Habardani Messina. Uy, si ano wala na tayong wala kang nakalimutan. Wala. Si SK Federation President. Pito. Kung mawalo si SK. Kung mawalo si President. Good morning. Kung masyam si Liga President. Si Paris. Si Kapitan Paris. Councilor na. Parang may Paris. Parang may nakalimutan yata. Sige. Si ano nga pala yung mga si administrator. PJ Municipal De Vera. Administrator ng Kalasyaw, si PJ De Vera. Good morning. Morning. Andyan din si sa admin office si Jenison. De Vera. Good morning si Sir Jenison. Good morning po sa inyo. Si Boss Carlo Gioquino, good morning. Diyan sa may mayor's office. Good morning. Tsaka si Ma'am Marmy, good morning po. Tsaka si Ma'am Marie Chris, magandang umaga. Good morning din kay Sir Baki. Si Baki. Ayan. Si Boss Paulo De La Cruz. Good morning. Good morning po sa iyo. Si dating kapitan dito na San Miguel. Si dating Kapitan Dado Angeles. Ayan. Good morning po sa inyo. Si Engineer Art Gaspar. Good morning. Good morning. Robert Junjun Gabrielio. Si Kagawad. Si Kagawad Tan. Kagawad, good morning. Antonago Nathan. Uwibis. Kahapon yung kanyang duty sa barangay. Wednesday. Every Wednesday si Kagawad Junjun. May ilaloan matitan, si Katoy watan niya ka-duty. Correct. Sami Bolis, good morning mga amigo. Ayan, unta mo si ka amigo dito dasul, kumusta ka mo laditan? Dito na San Carlos, dyan sa may lungsod ng San Carlos. Good morning kay Mayor Ayoy Resuelio. At ganun din kay Vice Mayor Bogs Resuelio. Kay Executive Secretary Juliano Resuelio. Good morning. Good morning, sir. Si Sir Jules. Sir Jules. Si Yayo Yoko Batutay from Cecil. Ayan. Si Sir Ben Homillanos. Ben Gab Homillanos, good morning. Si Kuanan Wilma Salas Cancino Albarida, happy birthday sa kanyang mister na si Sir Hildo Albarida. Happy birthday po. Ayan. Ano pong handa natin? Pansit. Nagkatay ng 7 baka, bahog niya, lata. Si Goods Gumawid. Good morning mga idols. Good morning din Goods. Yan, good morning. Si Dado diyan sa Kalasyaw. Diyan sa mayor's office. Good morning. Ronald Pidlawan. Ayan, good morning Jessica. Pid ka la Pidlawan. Ayan. Pid na yan. Ayan. Hindi pa, wala pang katapusan Wala pang kinsinas Gaya ng pinangako ng isang konsihal, kinsinas tapos. Hanggang ngayon, wala pa. Ang sinasabi niya, nag-name drop na siya ngayon. Sabihin mo kay na ako ang tingnan mo yan. Makapal sulupan doon. Makapal na nga ang kanyan. May anak na makinggawa ng bayar. Lante, si Katune. Makapal sulupan, sir.
Bali, si Kamin Ganyan ba yung ugali mo? Kamin po yan naman. Oh? Sikat na lang doon ay makaulay. Sikat tayo man na, tayo na nga magbabayad kung hindi magbayad si Kunsyal. Kunsyal yan eh. Yan ang mula. Sige. Pinapainit niya ang kumukulo kong dugo. Yan ang mula natin. Nadirala ba sa agaw? Sige. Ang kapali maladlaong yung oras tayo da programan maabig yung kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami pansamantalan na mapataner tanumpol na buwas. Sara kantaba yung dasayan na kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaya ba matita na da technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan sa sublay programa nan kapaborito Amor Ligaspi Diga. Jalabata di WGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.